Hello guys, good morning. Welcome to my YouTube channel. This is Otoboy Zone. At saka mapapanood nyo rin ako guys sa Ubic Works TV sa FB page ko. So ngayong araw na to guys, mayroon tayong dinadiagnose. Nandito tayo sa workshop. May dinadiagnose tayong Dodge Ram. So hinila to at saka kinarga sa winch or sa towing. Ayaw umandar. So tatry natin kung anong dahilan nito guys, kasi tinatanong ko yung reception, sabi ko tumatakbo ba yung sasakyan bago namatay yung makina. Alam mo naman pagka kasamahan mong ibang lahi, napakatamad magtanong ng mga ganyang hindi mo alam kung umaandar to tapos namamatay na yung makina ngayon, or dati na talagang naka-stock sa garahe. So itatry na lang natin guys, basahan natin ng DTC code. So yun lang yung sundan nyo lang guys para may makuha kayong kaalaman guys dito sa dinadiagnose natin Dodge Ram. So salangan natin ng computer guys. So nandito na guys yung computer natin. Ayan, Dodge Ram. So Dodge Ram yung natin na ngayong gagawin. Kasi mayroon ako dun guys ginawa na nag high pressure GMC Yukon, pero di ko na nabidyohan guys sa sobrang busy, wiring issue. So salamat naman sa Diyos at na-resolve, nahanap rin. So punta tayo ngayon sa USA. So Dodge Ram kasi yung natin, so pindutin natin yung Dodge Ram, tapos ignition on muna natin. So yan, ignition on. So importante guys na may video kayo guys bago kayo gagawa yung video dyan. So para makita ninyo kung anong mga nakailaw dyan. So mayroon nakailaw guys, nagpa-flasher yung sa tire indicator at saka check engine. So at saka brake, yun lang, 3-4 lang yung airbag, driver airbag. So yun, tapos makikita ninyo gumagana naman yung wheel. So umpisa na natin guys. Ang mahirap lang kasi guys dito guys, pagka nag-diagnose ka ng ganito, una, kung incomplete information ang ibibigay sa iyo ng reception, kagaya ng yung sasakyan ba ay tumatakbo tapos biglang namatay yung makina, isa yan. Kasi may prospect ka kagad dyan at saka suspected parts. Tapos yung sasakyan ba matagal bang nakagarahe pero umaandar dati, ganyan, or ginarahe lang overnight, kinabukasan hindi na umaandar. So maraming prospect tsaka suspected parts dyan guys. So ngayon itatry natin, kasi hindi na tayo makipagtalo dun sa reception, tinamad na siguro o talagang sadyang tamad na magtanong. So tatry na lang natin guys na basahan muna natin to guys ng DTC code para may reference tayo. May reference code tayo. Tapos check natin yung visual check doon. Physical check like battery, oil, ganyan. Baka maya wala nang langis, kaya dead battery na siya. So 358. So okay, silipin natin kung 358 nga guys. So ito, so 2012 Dodge Ram 1500. So scan natin, tapos pagkatapos natin scan, visual checking tayo doon ng langis at saka yung battery. So yung battery kanina guys, tinest ko na yung battery check na ako.
Okay naman yung battery, 12.6 volts. Pero yung langis di ko pa na-check, at saka yung voltage doon sa starter at saka alternator. Baka kasi may short na doon, kaya ayaw rin umandar. So tatry lang natin guys na hanapan to ng kahit incomplete information. Kagaya lang din yung guys yung ginagawa ngayon doon na binigay ko sa Nigerian na nag high pressure yung oil, yung pressure gauge ng oil, ignition on mo pa lang guys, tataas na, sagad na siya. So nag high voltage ang duda ko doon, kaya binuksan ko yung wiring. So meron tayo dito, balik tayo dito guys sa dad's RAM. Punta tayo sa engine. Kasi yung GMC na ginawa natin guys, nahirapan ako doon guys, kaya ang sabi gumagana daw dati. Mga dati na, lalo na pag ibang lahi ang magsabi guys, gumagana dati. Di mo maasahan yung dati. So ang na nito guys, intake air temperature sensor 1 circuit high. So intake air temperature circuit high, siguro nakabunot lang to guys. Yan. So misfire restored. So balik tayo, basahan natin ng mechanical instrument cluster, basahan natin lahat ng niyan guys, para may information tayo sa sasakyan ito. Flash to pass optical horn switch circuit stock. So okay lang yan, kasi ang naman ito problema ayaw mandar. Pero mas maganda na basahan natin lahat para may record tayo. So yan, tire pressure sensor. So palagay ko baka disable yung nito, or baka nagpalit ng na condemn na yung nito, sensor sa gulong. Hindi na siguro bumili ng sensor type na P2. So central gateway, yan, control, tapos door module, yung ibang sasakyan guys na hindi natin na videohan, hindi natin nagawa ng video. Magaganda pa naman sana yun na matutunan. Circuit short to battery, passenger mirror. Kagaya ng GMC Yukon na nag high pressure yung gauge niya sa cluster, tumataas agad. Bihira lang yung guys, pero napakahirap hanapin yung failure, yung fault niya. Tapos mayroon pang isa, yung Hyundai Genesis. So marami siya ng guys, videohan na mga sasakyan na ginagawa ko, kaso mahirap pagka ikaw ang solo ko lang, walang nagbibideo, ikaw lang mag-isa. So erase muna natin yan guys, para yung matitira dyan yun yung natin reference. So papakita ko sa inyo yung Ford Expedition na ginawa natin. Yan, air conditioning, HVAC housing, okay na, napalitan na, re-release na lang yan. Ito Genesis, may order pa tayong parts dito, yung map sensor or mass airflow sensor. Tapos mayroon pang Dodge electrical, tapos mayroon pang Dodge Challenger electrical din. Ito electrical Dodge Durango,
Tapos ito, electrical din. Ford Everest yata to. O Ford Edge. Explorer. Ford Explorer. Ito. Mayroon pa tayong Mazda. So, ang hindi natin guys nagawa ng video, ito. GMC Yukon. Hindi natin yan nagawa ng video. Ford Explorer. Di rin nagawa ng video. Itong Genesis, mayroon tayong video niyan. Tsaka Ford Expedition. Tsaka yung dalawang dito, Durango at tsaka Dodge Challenger. So ngayon guys, so engine fault, isa lang ang naiwan. Basahan natin. Tapos i-try natin paandarin guys. Intake air. So punta natin sa labas guys. So dito guys, nakita natin guys, so halos walang langis. Ayan, nag-visual check-in tayo. Kita nyo, siguro mga 2 litro o 1 litro lang yan, langis na yan. Nandito yung level nya, oh, taas. Layo, oh. Diyan yung level nya. Nandito yung langis. So nakita talaga agad tayong failure. Tapos yung battery, okay naman yung battery. Tinisting natin ng multimeter. So yun guys, matapos natin guys i-check lahat. Yung fuel pump mayroong supply. So ang problema lang niya guys, pagka ignition na start mo, lagitik lang. So starter yung ano natin ito, at saka langis. Ipapalit tayo ng starter at saka langis. So yun lang guys, i-update ko kayo nito guys pagka fully ano na guys, repaired yung result natin. So don't forget to like, share, subscribe my YouTube channel at saka pakipollow na rin guys ng UB Quarks TV FB page ko. So magandang umaga guys. Make